Magmukbang kami. Sige, magmumukbang kami. Wait lang. Huwa! So, hello guys. Ito yung pagkain namin, oh. Makita mo na. Ito, spaghetti noodles. Guys, kain. Chop, chop. Sabi di chop, chop. So, sasagutan lang namin yung mga ibang comment. Alas! Hindi kayo yun, guys. Ano? Hindi kayo yun, guys. Ano yun yung nag-aasal May kayo? pusa kasi, guys. Guys, relax ko. Tanong, guys, kung sino daw mas matanda sa amin dalawa? Bakit? Guys! Guys! Ayun siya. Tanong, guys, kung sino mas matanda sa aming dalawa? It's me po kung anong grade ko ay 4. O, ikaw naman mag-ano ng mga question. Kung gusto niyo lumalaman kung anong grade ko 3. Kaya grade 3 ako, siya grade 4. Ikaw, guys, alpin lang ng konse. Papansin naman kasi! So, guys, nood lang ako ng TikTok. Ayan muna, guys, kausapin nyo. Tanong-tanong nyo. Uy! So guys, kung gusto niyo malaman, birthday ko ngayon. Diba? It's a November 2! Tapos 9 years old na ako. Ilang taon ka na? 10. 10, 9, 10. Ben 10. Tsaka, kakain na tayo ng hotdog. Sarap. Combination. Guys, matatapos na yun sa akin, oh. Kasi matakaw naman talaga ako. Sorry guys, kung namatay. Wait guys, kukuha lang akong tubig. So, sino tama yun, Bert? Nandito ako. Ako kasi ako yung unang binigyan eh. Hindi ikaw na unang binigyan ng bulak-bulak. Dito marami nag-mention, sabi dito. Minsan na nga lang kita makita sa ospital pa, tapos ako pa magpapaanak sa asawa mo. Sabi sa comment section. Sabi ng lalaki, kumusta ang baby ko? Sabi ng doktor, ito, nakamove on na. So guys, ito tubig ko. Wala bang sakit baby namin, Dok? Sabi ng doktor, At tapos yung nalaglag na noodle, kinakain ng langgam. ng asawa mo. Ituturing ko yung parang anak ko. Sabi ng lalaki, nurse ang misis ko. Okay, kain na. Miss you, Dok. Ano naman, may pa-open pa. Kain na.
guys, ano gusto nyo pagkwentuhan? Comment to comment section. Gagawin agad namin. O kaya gusto nyo? Crush ni Jernan, pwede naman. Kusino. Si Princess. Ay! Ay! Guys, tapos na yung pinggan ko. Kuha ka pa. Ayoko na, busog na ako. Okay, ba na niligo? Wait lang, guys. Straight tayo na. Sino ba sinabi ko sa'yo yung minigil? Ang baho, I can't stand the smell. Yuck! Marami yung pansit. Ano ba yan? Dito ako ulit, guys. Bye-bye. So guys, bye muna. Wait lang. I can back. Back, guys. Dun, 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 dun. Dun, dun. Hello! So guys, we will end here. So goodbye. Bye bye.